Saan ang gusto nyo? Alak na maliit. O ito. Ito malaki. Ano yan? Jutay. Jutay lang siya. Baliktarin mo. Tapos Ito. itagay mo. Para mapunin. Ay, dito lang, Day. Dito lang tayo. Dagdagan lang natin. Saan ang baso? Dagdagan sa akin. Ayun. Yan. Kunti lang. Malasing ko yan. Anong gusto nyo? Vodka. Vodka. May sanmig. May malinggitong. Malinggitong yan. Malinggitong siya na alak. Made in Georgia. Georgia. Made in Georgia. Ito din made in Georgia. Made in Georgia din to na alak. Ito, wine. Ito, UEA Made in Georgia na tong wine na alak. to. Ito din made in Georgia. Tapang ng ano nila, kahit maliit lang ganito. Lasing ka Pangpatulog, talaga. guys. Pampatulog. Tulog ka talaga. Lango pa. Lango ka talaga. Silita. Malango. Hindi makatulog pala yun. Kasi nalango. Alas 4 na. Wala pang tulog. Sumia pa more. Kahit anong inumin. Kahit inumin. Kahit anong inumin. Isa na lang yata ang kulang. 8-8. Chuchun lang kulang na. 8 lang ang kulang. Yan ang gamot. Wala man. Wala man gamot na yun, mga chuchun. Wala man. Gatigag na. Gadry na. Dry na. Kasi wala nang ano, chuchun. Wala nang ana-ana, God. Wala ay ana-ana. Wala Mainit, lagi. mainit. Wala man ba na ako? Asa man ba na ni mo? Oy. Ay, Pilipinas man, God. Ay. Ang ano, tapang nito day, kahit kunti lang ang tag, ano. Isang shot lang ka mo, pero lasing ka Kaya na. Daig pa yata yung isang buting gin. Kung ikaw painumin yan, hindi maubos. Kalahating. Hindi mo silay sa, nainom niyan yan, kunti lang, di ba? Ah. Hiblo na siya. Ocho na lang daw kulang. Yan. Kaya hindi makatulog. Vodka. Kahit pa anong laklak na kahit anong laklak na alak, hindi makatulog kasi daw walang ocho-ocho. Sabi ni Lina. Walang gamot. Walang Walang gamot. gamot sa tulog. Nandun sa Pilipinas. Nasa Pilipinas ang gamot. Malayo sa Malayo. malayo sa kabihasnan. Syuhada. Kanta ka. Syuhada, maskara. Sandal mo sana tulog mo sa unang tataan mo ay Ito. aking pupungutan. Mga problema Kanta tayo. Mag-Ilocano tayo mamaya. Ano yan? Masigit sa first time na naman yan. Masakit sa first time, hindi daw day. Talagang masakit yan day. Pag first time eh. Hindi na usa ang gugma-gugma, day. Kaya nga, 50-50 kailangan eh. Hindi mo na i-full 100%, 50-50. Huwag mong i-full. Kasi delikado ma-fully loaded.